ako. Hi guys! So for today's video, i-share ko sa inyo yung recipe ko ng Chicken Alfredo Pasta. Sobrang dali lang niya gawin and pwedeng-pwede niyo tong gawin habang nasa quarantine tayo. Ayun. So pasensya na kung ganito lang yung kitchen natin. Improvise lang kasi namin to. Wala pa tayong magandang kitchen. Pero sana someday makapagluto tayo sa magandang kitchen. Sobrang sarap magluto siguro. Yan. I-share ko sa inyo yung sarili kong recipe. Hindi ito yung original na Alfredo. Kasi ang alam ko, yung original na Alfredo, wala siyang cream. Made lang siya out of Parmesan cheese and sabaw na mismo ng pasta na pinagpakuluan. Kung hindi ako nagkakamali. Basta ayun na hinahanal ko ngayon. Hindi ko na siya na-search. So, let's start! Yan. So, sa recipe na to, ang kakailanganin natin ay syempre chicken. Kung makikita nyo, may babad na siya kasi binabad ko siya kagabi. Mas gusto ko siya ng may timpla. So, ang next naman is syempre fettuccine pasta. Depende kung gano'n mo karami gusto. Ito is 500 grams. Kasi madami kami kakain. Gusto ko i-share siya sa buong pamilya kasi ganun siya kasarap. Next, ang nilalagay ko naman ay isang buong garlic. Mas gusto ko siya na madaming garlic. Nakadepende naman sa'yo kung gano'n mo karami gusto ilagay. Pero para sa akin, pag mas madaming garlic, mas masarap. Mas mararamdaman mo na garlic. Garlic eh. Masarap siya pag madaming garlic. Try nyo din guys. Recipe ko lang naman ito. Tapos, kailangan din natin ng mushroom. Yung piliin nyo yung pieces and stems na para hindi nyo na kailangan mag-cut-cut. Tapos, kailangan din natin ng butter. Pampalasa, pampasarap. Tapos, kailangan din natin ng milk. Yung fresh milk. Kahit anong milk naman pwede, basta milk. Wag lang ang milk ng nanay. Wag lang yun guys ah. Next naman is all-purpose cream. Pwede kahit anong cooking cream. Pero ito, mas madali siya hanapin. Okay din naman to. Siyempre, hindi mawawala ng cheese. Masarap siya pag mas madaming cheese. Mahilig ako sobra ng ingredients. Mas okay kasi na mas malasya siya at hindi mo tinitipid yung luto mo. Kailangan din natin ng parsley, syempre. Dagdag din siya ng flavor and pangdagdag din siya ng color. Para hindi boring yung pasta natin, meron siyang ibang kulay. Syempre, hindi mawala salt and pepper. Salt and pepper, ayun lang. Ang unang-una natin gagawin, prepare muna natin yung garlic. Ito, garlic, isang buong garlic. Ganun ako ka-addict sa garlic. Sobrang gusto ko ng garlic. Babalitan lang muna natin siya. Dati, nung bata ako, alam kong purpose lang ng garlic is pampalaga na. Para hindi ka pumasok, ilalagay mo siya sa kilikili mo. Para lagnatin ka. Di ko alam kung totoo ba siya, pero trinay ko siya dati. Tinatamad ako pumasok. Anyway, ayan, balatan lang natin siya. Mince natin siya. Yung durog na durog best. Para yung pagdurog niya sa'yo. Para yung pagdurog niya sa'yo. Tip ko lang sa inyo, para mabilis siya balatan, hilahin niyo siya dito sa pinakadulo. Yan o. Oh, diba? Yan, ulitin natin. Diba? Ayan. Ditong dulo. Yan. Para hindi na kayo mahirapan. Dahil tamad tayo, hindi natin siya dudurugin dito. Dudurugin ko na lang siya sa blender. Kasi ang dami nito ate. Mahihirapan tayo. Ayan. Kinuha ko na ang ating blender. Para lang naman ito sa mga tamad mag-beans. Mas madali kasi siya. Pero kung konti lang naman, huwag mo na i-blender. Baka pwede naman. Ayan. Makikita nyo. Ang next naman natin na gagawin is mag-chop tayo ng parsley. So, kapag nagluluto tayo, ang una-una nating prepare is yung mga gulay. Okay na yan, ganyan kadami. So, ilalagay natin siya mismo doon sa natin, sauce. Saucein. Hindi natin isasama ang kanyang stem. Actually, pwede nyo ito magamit. Kunyari, nagpapakulo kayo ng gagawa kayo ng mga stock. Ng chicken stock, beef stock. Tabi nyo, pwede nyo siyang magamit. Ayan. So, ito na. Puro halaman na lang siya. I-chop natin siya ngayon.
pala nito, i-blender na naman ulit natin siya. Mas nakaka-save kasi siya ng time. Malay mo, gutom na yung mga papakainin mo, edi kawawa naman. O, diba? Ang bilis. Save na agad. Butin ako ng siyam-siyam dun, be. So, ayan, nadurog na natin ang ating parsley. Ang next naman na gagawin natin is hiwain natin ng ating chicken. Etong chicken ko, frozen pa siya. Kasi late ko na siya nilabas. Ayan. Ito, mga ganyan. Kung ayaw nyo naman ng chicken, pwede din nyo naman gawing siyang shrimp. Pwede din naman seafood. Mas masarap din yung shrimp Alfredo pasta. So, nakat na natin ang ating chicken. Pati na yung pinakita ko chicken, so dinagdagan ko. Yan. So, tapos na ang ating chicken. Tapos na natin i-prepare yung mga dapat natin i-prepare. Ihanda naman natin yung pang sauce niya. Yung ating half-half. Ibig sabihin ng half-half is half milk, half cream. Papagsamahin lang naman natin siya. Basta ang ratio niya is 1:1. Kung gaano kadaming milk, ganun din kadaming cream. Papagsamahin nyo lang. Yes. Tapos, yung mushroom natin, drainain ko lang siya. Tinanggal ko lang yung tubig niya. Ayan. Okay na to. Ganito lang siya. Then, next natin gagawin, mag-grate tayo ng cheese. Dahil milig nga ako sa cheese, isang buo yung ilalagay ko. Pero nasa sa inyo pa rin kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay. Kasi ako, pag nagluluto ako, nilalagay ko lang kung ano yung gusto ko. Basta sinusunod ko lang yung puso ko. Kung ano yung napupusuan nyo, kung gaano kadami, kayo bahala, guys. Ayun ata yung tinatawag na kasamang pagmamahal. Ang dami kong alam. Tapos na natin i-grate yung cheese natin. Ayan. Pwede na tayo mag-start magluto.
dito. So, ito yung finished product natin. Yan. Good job! Sobrang bango niya. Gusto ko na. Picturean muna natin siya. Init ko. Ito na siya. Sarap guys, try nyo. Bye! Wait a minute.